back to my channel. Thank you so much for clicking this video. Kamusta kayo? Kamusta ang quarantine? In this video vlog, so magkakaroon tayo ng makeup tutorial. Recreating this look. Please subscribe, like, and comment. Guys, share nyo na din sa mga friends nyo itong videos. Tsaka pakiclick na din yung bell button so that you will be notified kung may mga bagong video vlogs ako. Gagamitin natin yung mga iba't ibang local brands at tsaka yung mga international brands din na meron tayo dito sa Philippines, sa malls or online. So, i-explain ko at tsaka ituturo ko kung paano magkaroon ng smoky eyes with reddish warm tone, touch of warm tone. So, iba siya ngayon. Unlike yung mga nakikita nyong smoky eyes, so pure black lang siya. Diba? With the blue. So, ngayon naman po, with the touch of red and with the side highlight. Yan. And with the red lipstick. Amateur lang po tayo. So, di naman tayo nag-claim na tayo ay professional. We are just sharing what we know, what I know. So, dito sa beauty community sa YouTube. Makeup vloggers dyan. So, hi! Kamusta kayo dyan? So, I'm just starting. So, please bear with me. Kung makikita niyo yung eyeshadow ko, guys. So, blend siya. Pero alam niyo kung ilan pong eyeshadow yan. Malalaman niyo sa vlog na to. So, stay tuned hanggang matapos yung video. Like, subscribe, and comment down below what you guys think. Kung may isi-share kayong mga makeup tips, kung may isi-share kayong mga makeup advice, makeup routines, or tricks, welcome po kayo dito sa vlog ko. So, I'm welcoming you all. Thank you for visiting me. Guys, rewind and do this makeup. I already washed my face and make it dry para makapagsimula na tayong makapag-apply ng base makeup. So, I'm gonna start with Maybelline Baby Skin Pore Eraser. So, it is a good base makeup bago tayo mag-apply ng foundation. I'm going to use NYX Cosmetics foundation, liquid foundation in the shade of light. Then, I'm going to blend it evenly on my face. Yung ibang tao, binabasa nila yung blender nila. But for now, because of our concealer and our type of liquid foundation, mas mabuti na lang na wag na lang basain yung blender. Now, I'm going to put the liquid foundation onto my neck. Dapat pantay sila. And then after that, I'm going to proceed to my eyebrows using a BYS eyebrow gel. So, I have to outline my eyebrow first para ma-sure ko kung anong kapal at anong form yung gusto ko lang. Then, I'm going to use this Spenny eyebrow pencil in the light 02 shade. So, ayan yung mag-create ng final shape ng eyebrow. Then, I'm going to use a brow tattoo na nabili ko sa may Miniso. So, I'm going to use it on outer side ng aking kilay para magkaroon siya ng shades or yung ombre effect na tinatawag. Para yung illusion, mas light siya dun sa labas at saka mas dark dun sa may bandang dulo ng kilay. Then, I'm going to use a contour, LA Girl in the Beige Color para magkaroon ako ng nose line. Then, L'Oreal Brow Artist. I use this para mag-place yung eyebrows ko sa isang direction lang. Then, I'm going to use LA colors for my eyeshadow. First eyeshadow in the color of red tone para yan sa first layer. I'm going to use Ilahui eyeshadow palette in the shade of brown para magkaroon ako ng effect ng smoky eye. So, ipapuff ko siya doon sa may eyelid and then blend it outside. Then, I'm going to use a Miniso brush, blending brush, para ma-incorporate yung warm tone at saka yung brown. So, para magkaroon na siya ng smoky effect. Then, angle brush, Miniso din na brand. I'm going to put the warm tone dito sa baba ng mata ko. And then, blend it using a smudge brush na nabili ko sa SM Department Store. Then, make it sure na mag-smudge siya kasi dyan na yung first step to achieve the smoky eye effect. So, i-blend nyo lang siya left and right, and then I'm going to use an Bilena EB Advanced Eyeshadow Palette
Gagamitin ko lang yung puting shadow para mag-create ng highlight dito sa may inner corner ng eyes ko. Then, balik tayo sa Ilahui eyeshadow palette. So, this time, may tatlong shimmer shades siya. I'm going to use yung light brown na shimmer shades para doon sa talukap ng mata ko. Next is eyeliner. I am using liquid eyeliner from Wet n Wild Cosmetics. So, this is waterproof. So, I am careful na hindi lumagpas yung pag-outline ng mata ko. So, ang technique sa paglalagay ng winged eyeliner is, practice lang kayo lagi. Kasi kailangan nyong makuha yung tansya ng winged bago nyo siya ma-outline sa mata nyo. So, try lang kayo mag-practice, makukuha nyo din yan. Ayun lang yung number 1 na tip para maka-perfect kayo ng winged eyeliner. Okay, mag-start na ako mag-build up ng line dito sa baba ng mata ko. So, hindi ko sasagadin yung liquid eyeliner. Hanggang half lang ang gusto ko kasi maglalagay ako ng Wet n Wild pencil eyeliner in a shade of blackest black. So, this is a waterproof pencil. So, kailangan mag-ingat din tayo na hindi siya kumalat. Pero, i-smudge natin yan using angled liner brush from Miniso. This will create a smoky effect doon sa ilalim ng mata. So, kailangan to guys na ma-blend nyo ng maigi para mag-incorporate ulit at mag-match yung taas at saka yung baba. Now, I'm going to use a mascara from Miniso ulit. And it's an eye charm mascara. It's also a waterproof. Next step naman is concealer. So, applying a concealer, dito lang yan sa ilalim ng mata at saka sa noo, sa bibig at saka sa mga imperfections na kailangan yung i-conceal. But for me, kailangan ko lang maglagay ng concealer sa ilalim ng mata ko kasi medyo may dark circles ako. Then I will blend it using Miniso Pore Vanishing powder and I will blot it on my face para ma-push yung concealer sa skin ko. Kasi magandang effect yan. Pero yung iba gumagamit ng loose powder. So, but in case na wala kayong ganun, so it's okay lang na pressed powder. And then, I'm going to contour my face using an LA Girl Contour Palette. Sa pagkukontour, kailangan i-hide mo din yung gusto mong ma-minimize sa face features mo. Katulad sa akin, so malapad yung noo ko, kailangan ko siyang itago. Tsaka since mataba ako, round face, so kailangan ko siyang i-contour, lalo na dito sa may bandang jawline kasi may double chin ako. Now, I'm going to use yung powder brush from Miniso para ma-blend talaga siya, tsaka matanggal yung excess powders dun sa mukha, tsaka yung contour, ma-spread siya from other parts ng mukha ko. Tapos, I'm going to use itong flat brush, parang kabuki brush siya from Miniso, para doon sa lubog na part ng face ko sa may pisngi. For contouring purposes din to, para magkaroon siya ng depth na dimension, lalo na kapag nagko-contour. Now, I'm going to use a matte finish from BYS Cosmetics. So, this is a loose powder in the shade of Beige Sand. Huwag nyo din kalimutan i-contour yung ilong nyo para magkaroon kayo ng nose line. Gamitin nyo lang din yung contour palette. Then, I am going to use a strobing effect from Maybelline. This is a highlighting effect para siyang gel cream. Strobing effect in the shade of a pink. Yan. So, this is used for highlighting purposes instead of powder highlighter. After ng contour at saka ng foundation, syempre, hindi pwedeng makalimutan ang blush. And after that, magpapahide ulit ako ng highlighting cream from LA Girl Cosmetics. So, ipapatungan ko siya doon sa may Maybelline ko na nilagay na before para magkaroon ulit siya ng additional highlight from my face. Yan. Yung highlight naman ng uses nito is you are accentuating yung mga features na meron ka na.
For my eyes, so I'm thinking if I'm going to use a false eyelashes, but I'm going to skip that. For my lips naman, I chose BLK Cosmetics Liquid Matte in the shade of Pretty kasi maraming good reviews about it. Hindi na ako naglagay ng lip liner kasi ayoko ng medyo makapal na lips. Gusto ko natural look lang siya, tsaka ma-accentuate yung natural lips na meron ako. To achieve smoky eyes, kailangan mo talaga ng number 1, blending. Yun, success ng pagkakaroon ng smoky eyes, blending, at saka yung dalawang klase po ng paglagay ng eyeliner. Maglalagay po kayo ng liquid eyeliner at saka ng kohl eyeliner o yung tinatawag nating pencil eyeliner. So, to achieve smoky eyes, dalawa pong tatandaan nyo. 1, liquid eyeliner. Pangalawa po yung pencil eyeliner. Kasi yun po yung magkikreate ng smudge, smoky look. Tapos, i-build up na lang yan ng eyeshadow. Anyway guys, sana may natutunan kayo sa akin. Don't forget to subscribe, like, and comment guys. And share it with your friends. Until next time, keep safe everyone. Bye!